I'm Clau Castro and I'm Jello Chongson. We are kami the po owner. yung owner ng New Essentials PH. We started May 2020 during the pandemic. So, nag-start lang kami selling face mask, yung reusable face mask. Until mapunta kami sa mga ganito since lockdown, sa bahay lang yung mga tao. So, naging parang hobby nila is mag-ayos ng bahay. Nag-start lang kami, sir, sa isang dainty canister. Parang tinry lang namin kung magkiklik siya. But since lockdown tayo, parang dahil nga focus ng tao sa bahay, nagulat kami, like in a week, nakakaubos kami ng 1,000 pieces nung isang size lang yon. Hanggang sa masundan na siya ng iba't ibang size dahil kailangan sumabay kung ano yung uso. So ito yung aming travel essential kit. Bagong labas lang to, sir. Specially made for traveling. Kaya ganito tong size siya. Smaller than our 500 ml. 300 ml to. So for every 3 pieces na ganito, meron siyang free pouch. Customizable po yung label kung ano yung kailangan ni client na ipalagay. Since kunwari kung ano yung babaonin niya sa travel, pwede. Fully customizable po yung mga labels. Like for example, may gusto po sila ipalagay na logo, pwede po. Name, family name, pwede po. Nice. Company name. Yeah. May Company mga name. customers din kami ng mga big companies. Mga corporate accounts. For this one naman, ito yung usual na ginagamit natin sa mga sink tsaka sa mga bathroom. So, majority ng mga sales namin dito is puro hand soap, dish soap, shampoo, conditioner, and body wash. Yung ibang customer natin, pwede rin dito yung mouthwash. For this one naman, ito yung pinaka-lalagyan natin ng spice jar. So, maraming klase nito. Meron tayo nito, like this one is a silver lid. So this one is a bamboo. Real bamboo siya. Ito po is cruets. Yung glass niya is made from borosilicate glass. So same siya ng mga ginagamit natin sa mga test tubes. Tapos hand-blown siya, unlike ng mga ganito na ordinary glass. Ito naman is yung ating Clara. So this comes with different sizes. We have the 580 ml. Then we have 900, 1 liter, and 1.2 liter. Borosilicate din. Borosilicate din yung glass niya. Kaya lang ito is press type. Pero sealed pa rin siya. Ang difference naman nila, this one is screw top. So, meron siyang screw. Screw yung pinaka-cover niya. Okay. So, depende na lang sa customer kung ano yung mas prefer nila. Sa mga gusto mag-inquire, you can reach us at our Instagram page, new.essentialsph. Makikita niyo yung logo namin, nasa taas. Nasa Shopee and Lazada din kami.